Dinagsa ng daang-daang mga kabalen ang opening day ng One Pampanga Food and Beverage Expo o OFBEX 2025 na ginanap sa SMX Convention Center Clark nitong September 13. Matagumpay na idinaos ang unang araw ng 2-day expo na tumagal hanggang September 14. Mahigit 100 food and beverage establishments ang tampok sa event na ito mula sa top culinary names sa Pampanga, mga homegrown brands hanggang sa mga Kapampangan micro, small and medium enterprises o MSMEs. Ang expo ay hindi lamang basta food fair, kundi isang platform para i-showcase ang innovation at entrepreneurial spirit ng Pampanga. Muna po, ining One Pampanga Expo is a platform. We need a platform for all the budding entrepreneurs, tingkita mong food processing, tingkita mong small, medium enterprises, kailangan din po ini. So that there will be a place where they can showcase, they can share, they can exhibit ng kanilang produkto. Manuwala ko po rin product and produkto na po rin Kapampangan, pang world class yan. Isa sa mga major sponsors ng Expo ay ang McKinney Food Corporation. Para kay Prudes Garcia, president ng McKinney, ang kanilang pagsuporta ay isang paraan ng pagbabalik sa community kung saan nagsimula ang kanilang journey. Mula sa isang simpleng backyard business, ang McKinney ngayon kinikilala hindi lamang sa buong bansa, kundi pati na internationally. Present na ang kanilang hotdog, tocino, ham at fishball at kikiam products sa 23 countries worldwide. We just start in Pampanga. Kaya nung nilapitan ako ni Mr. Chef Felix, I said yes immediately. Even sabi ko, this is something that balikan natin ang pinanggalingan natin. Because sa Kapampangan, we are always yung galing natin, not only for dito, not only for peace, but yung puso natin to be global. So sabi ko, why don't we showcase just a backyard meat processing after 40 years? Eto tayo ngayon, that will be able to export our products in 2 years for 23 countries. So ang tinitingnan namin, it's the work of Kapampangan, ordinary people working with us, perform extraordinarily for their family, for the community, and of course, for all of us as Kapampangan. All-out support din mula sa local government unit, partikular na ang lungsod ng Angeles. Ayon kay Mayor John Lazatin, mas napapalakas pa ng ganitong events ang branding ng Pampanga bilang sentro ng masasarap na pagkain at husay sa pagnenegosyo. Napaka-importante ma-promote natin yung parang One Pampanga. Kasi makikita yung artistry ng culinary heritage natin. So, siyempre iba, hindi man sila na-expose o napapapasal sa atin. Dahil sa expong ito, nakikita nila yung kagalingan ng mga Kapampangan, lalo na sa pagluto at sa aspeto ng culinary artistry. Dumalo rin sa opening ceremony sina Department of Tourism Region 3 Director Richard Dinos, Pampanga Provincial Tourism Officer Mike Castañeda at iba pang mga business leaders at executives. Ang OFBEX 2025 ay patunay na buhay ang culinary heritage at entrepreneurial spirit ng Pampanga, isang kombinasyon na tunay na world class. Ako po, Patricia Mamangon para kay News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.